everyone. Karena mo na yung barangay na mo, barangay Paitan. So kung makita niyo among sa likod na mo basakan na sa diya bro, wala na siya humay bitaw, na-harvest na mo good. The drink a portion, mapipag-harvest No. Bulba kaya yung barangay no kay Gapags. Ngayon na siya diri. Iniyaw ang dalan, magani walay quarantine ay tabo. Raprod pa ba? No, hindi siya stricto na kaya diri sa mua. Uban na ako mga lamion ta sa isimo. Sige, di ta mo pa nga dili lamion, di ba? No. So karon matumig sintro magpalit ni soft drinks na kay mga mo good medyo tambok tong nakaon na mo gani ba. Kailangan na mo dugang patunaw ito. Kailangan mo soft drinks no? Ha? Okay? So, magpataplin tayo guys kay grabe yun. May truck. Piling truck guys mo na tawag na tubo-tubo guys or bagun. Kana siya, dalo na siya dito sa busko. Nakita na ko itong view ito ganyan ito nagyan na mo. So, grabe kabog guys. So, very difficult kayo. Ano ito? Nakita nyo? Abog kayo kay rough road pamanggod. Wala pa na humandalan. So, libre ang foundation rin guys. Sabi dagan kinang garage yun ako. Tumba naman po na. Ito na nga tindo kay wala pa natumba. Tura ng garab guys. So hapit kami sa Sintros Paitan guys. Kani mo ni siya ang mga machinery. Ginagamit ni siya katabang sa mga farmers diri. Mo ni ang freezer. Gina-process ang humay. Ha? Freezer ba? Freezer. So, ito na. Nahan pa. So, balay sa kong Andre guys. Balay tao siguro ang patatos la. Ay natin open man yung gate. Hindi namin maghapit-hapit kay bara. Ano? Tindahan. Hi guys. Padulong ng sapa guys. So, hindi namin uban sa akong mga kauban na guys. Kumanaman may pinong soft drinks. Sakaling tayo pa yung sapa. Then among Sintros Paitan katulad ng iyan. Kung amang balay, ito na po ang balay ito. Mga portion dito. Mga balay. Every morning guys, hindi ka rin nga dalan rin guys. Bagura mag-unit siya good. Mag 1 year pa rin siya rin. Then mga batanon rin mag-jogging. Buntag. Hindi nga pabaya. So try na to tilawan ng ilang tubig sapa guys. What? Ay bilis sa tabay ra din. So kita rin kami nga dito. So morning sapa guys. Neil. Bruh. Tapag inom ba? Lang tabay diri. Go na good. Next day, a few moments later. Patronel, ikaw Roy.
Gago! The very next evening. Gabay mo ko sa iyong kapaligiran. Kaluskos ng dahon, uli ng mga ibon. Malayo sa dilim ng kahapon, hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga batang naglalaro lang maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin. Pag-ibig na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugain. Sa paraisong kinalalagyan natin. A few moments later. Gusto mo lang, galing gusto.